Nagtugot ako magpabaksin ng aki ko para may free siya kung saan siya magduman, at least dahil siya mahawa sa COVID, lalo ng pandemya. Tsaka magkaigwana na siya ng maka-attend na siya sa face to face, lalo sa eskwelahan. Kaigwana ng face to face, kaya tigtugot ang pang aki ko magka-vaccine. Lalo ngunya na panahon kita sobra sakit, lalo sa module, nasasakitan ng mga magurang na magtukdo, makikita ng kasiguraduhan na makanood talaga ang mga pag-adal. Kaya gusto mo man talaga magkaigwana ng face to face, kaya nagtugot kami na mabaksina ng isamuyang aki, tudukan mo siya. Thank you. Kaya naggusto ako mabaksina ng aki ko. Kaya gusto kong mag-face to face pag-eskwela ng aki. Kung nasakitan talaga ka module ng aki, karukan, dahil magbagapig lecture, diyan sila nasakitan talaga pag-aransar sila ka module. Ang rason ko po, hadaw ta nagpabaksin ako. Gusto ko lang pong makapag-eskwela na ng face to face, kasi ang modular and online parang hassle sa diri ko, sa part kang sa kuyang buhay, kasi parang kung ako sa tipong mahigos mag-adal, kaya yan, gusto ko magpabaksin, and saka para din maprotektahan sa kuyang lawas bilang sarong ang vaksina ni bilang sarong instrumento para dai ko mamatian ang talagang tama kang COVID-19. Yun lang po, maraming salamat. Nagpabaksin ako for face to face kasi gusto ko nga magpa-face to face, at syempre para protection na rin sa akin. Kaya namin mga kabataan na kahit malakas yung resistensya, kailangan pa rin namin ng bakuna kasi requirement to para sa face to face. Yun lang. Para maka-iwas nga sa COVID, tapos makapis-tapis ng mga estudyante. Aware siya sa mga maarabot na hilang, siya dapat bakunado talaga. Para po para makalaog na sa mga face to face ng mga aki. Yan man sa ko sa mga aki ko para dahil na pa sakitan na nahilang.
nagpatudok pa ako dahil gusto ko face to face kasi nasakitan ako sa module. Para maka-ano na ng face to face. Yun na, mahirap magpara-ano ng module. Tsaka ko lang nanonoodang kayo pag module. Sabi kang face to face talaga. Nagpabaksin ako para sa face-to-face classes and para maiwasan ang virus na kumakalat dito sa Pilipinas. Yun lang.